budget po ng RightMed. Para sa listahan ng mga RightMed products, bisitahin ang kanilang Facebook page o website www.rightmed.com.ph. Huwag din pong kakalimutan, name symptoms versus consult your doctor. Pare, saan ang punta mo? Bibili ako ng Health Max Care Capsule. Health Max Care Capsule? Yes, pare. Food supplement ito na may grape seed, acai berry, acerola, wolfberry, elderberry, cranberry, raspberry, bilberry, at mango seed. Alaga ako sa Health Max Care. Yan ang gusto ko. May berries na, may mangosteen pa. Bibili na din ako yan. Ang Health Max Care Capsule ay mabibili sa Mercury Drugstore nationwide. Para sa katanungan, mag-text o tumawag sa 0922-802-6505 at 8400-5266. Mahalagang paalala, ang Health Max Care ay hindi matagal na magiging sa anumang sakit. Paano ka makasiguradong mabisa ang iyong mga gamot? Tandaan na importante ay makasiguradong high quality at trusted ang inyong mga gamot. Maging mapanuri at alamin kung tumaan ang mga ito sa tests at tamang standards. Huwag mahiyang magtanong sa mga doktor at butika para sa gamot na dekalidad at kaya ng iyong bulsa. Dapat sigurado kang ligtas at na-check ng mabuti ang pagkakagawa ng mga ito. Hanapin ang check. Hanapin ang RightMed. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Newsep C+. Now with Zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Unilab. 80 years ng alaga. Alagang Unilab yan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Silene Plus. Helps stop immunity gap. Mag-ascorbic acid plus zinc Silene Plus araw-araw. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Alaxan FR. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaxan FR. Alas 4:20 na ho ng hapon. Narito na ang ating Double B bagong balita. Apat na weather systems nakakaapekto sa iba't ibang bahagi ng bansa ayon sa Pag-asa. Driver's license ng co-founder na at CEO ng Angkas na si George Uroyeca. Sinuspindi na siya na pong araw ng LTO dahil yan sa insidente ng pagharang na ilang Angkas riders na dali ng trapiko sa Cainta, Rizal. Petisyong nagtutulak ng agarang pag-convene ng Senado bilang impeachment court para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Posibleng matalakay sa Korte Suprema bukas. Komisyon ng Elections itinanggi
Blown out. Blown out. Ay. Mapali ngayon eh. Malapit yung Aldog, bugok. Hello, kabagal na din eh, magtindahan candy. Demiris nga lasing ko, kumain kayo ng traffic. Yung mong exit eh, mabuisit ka. Mula alala rin yung forcer. Kaya kailangan kaya kami nasa lasing ko yung exit ayan. Tagalong nananula. Kaya may tantraket, talus eh. Dinom niya kabut. Ay nabalo sa tao saya pala. Nung eluse. Sapak na eh. Anak ka na naman sigang. Gasolina at saka diesel may 80 centimos. Ang pinakamababang increase ay doon lang sa kerosene o gas na wala pa hong at least 10 centavos. Mula ako doon Domingo. Putang na si mga yung bayad na yan. Ngayon makanya pa. Lagyan daw ko ng mantika ang plato ng konti. Minum na kang panulo. Minum na ka kanya, Bigs, loko. Kahit ang plato. Effective din yan sa mga Napakaganda. Patawarin mo ko, Isabela. Hindi na mauulit pa. Natukso lamang ako. Mahal kita, Tino. Pero tama na. Gawa na ako. Parati mo na lang ako niloloko. Wala na akong tiwala sa'yo. Kaya kong magbago. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Katulad ka rin ng kandidato mo, Tino. Puro pangako. Hindi naman nagbabago. Ang masaklap pa, hindi na may babalik ang tiwala ko, Tino. Hindi na. Huwag puro